Ngayon, mga kutsero, eh, dahil dyan sa expose na ginawa ng uh, Chinese official, take note, Ulitin ko lang, kasi merong mga ignorante na sinasabi na ako daw yung nagkalat, na si Sidigong ang nagregalo ng ayungin shawl sa mga China. Sa China. Oo. Hindi ko ako ang nagkalat yan. Doon sa ano, yung mahilig kumain ng mic, Mahilig kumain ng microphone. Ang unang-una mong sitahin, yung Chinese official, kung sino man yung Chinese official na yan. Siya ang nagsabi na si Xi Di Gong ay merong gentleman's agreement sa China na hindi pa ang BRP Sierra Madre. Hindi sa akin ang galing yan. Sa kanila nang galing yan. Sa China yan. The Chinese official said there was already an understanding with the previous Duterte administration that the Philippines would not bring in large-scale building materials to Ayungin Shoal. In effect, na ako, Chero, kasi pag nagbabasa ko kayo ng ganitong balita, huwag lang kung basahin yung laman. Basahin niyo rin, no, ano yung magigisipin nyo rin, kung ano magiging epekto. In effect, na ako, Chero, dahil pumayag ang Duterte administration na hindi napapakailaman yung BRP Sierra Madre, which is, take note mga kutsero, the only outpost we have in Ayungin Shoal. He essentially surrendered the Ayungin Shoal sa China. That's, that's essentially what happened. That's essentially what happened sino render ni Digong ang uh, ayung insol sa China. Ayun. Yung agreement. Ayun na, Kasi bakit, bakit walang bakit masasabi natin na may gentleman's agreement? Ano, ano ba, kasi may ganito eh. There was already an understanding. Isa sabi nag-usap na. Nag-usap na kami. Okay na, ganon. Ganon yung nangyari diyan. <laughs> yun, understanding. May understanding na kasi may MU na sila mutual understanding. <laughs> Kaya ngayon, dahil dyan sa MU na yan, regrettably, in defiance of the repeated dissuasion and warning from the Chinese side, the Philippine side insisted on transporting construction materials to the grounded vessel for overhaul and reinforcement with the intent of permanently occupying it. This is the cause of the incident. Kaya daw may mga ganyang-ganyang ano, Uh, drama ang China. Kasi daw, pinapalakas daw natin yung BRP, Tchera Madre. Kasi nga, yung previous administration ay merong understanding. May usapan sila. Okay. Ngayon, mga kutsero. Uh, Nag-react dito. Mga kutsero, tayo muna ay mag shoutout sa mga ibigan natin sa Sendway! <laughs> Ayan, kung kayo po ay nasa US, UK, Canada, Italy, France, Spain, Ireland, and Belgium, may eh, pwede-pwede na po ay magpadala ng inyong mga <laughs> sa Pilipinas. Gamit po ang Sendwave. Kagawin niyo lang download niyo ang Sendwave app. Gawa kayo ng, uh, kayo ng account. Lagay nyo ba account details dyan at pwede-pwede na kayo magpadala sa GCash, sa mga banko at iba't ibang mga pawn shops sa bansa. At kapag ginamit nyo pa ang promo code na Coach Jarrett, ayan o, oh, Coach Jarrett na yan o, oh, yan, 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 yan. Lagay natin logo na Sendwave, ayan. Yan. Pag, na, pag uh, ginamit pa yung promo code ko ng Coach Jarrett, ay e makakuha pa ng karagdagang $20 $20 na free credit. Kaya yan, gamitin na si Sendway for all of your remittance Okay, here we go. Si Congressman Tulpo. Ano sabi ni Congressman Tulpo? Si Erwin. si <laughs> Congressman Erwin Tulpo. Nag-react dito. Anong sinabi niya? Eh, ba mas magandang tanongin natin si Digong. Sabi niya. Tulfo was asked by the media about reports regarding the Duterte administration having an agreement with China. China had claimed that the Philippine government agreed to remove the West Philippine Sea Outpost BRP Sierra Madre but did not specify from which administration. Ngayon, mga kutsero, mapapaisip ka. Kasi, eh kung may agreement na before sa Duterte administration, kung meron na silang agreement before na hindi papalakasin ang BRP Sierra Madre, what more? Or what is the possibility na kasama din dun sa agreement na yon? eh kapag nasira na, yung BRP Sierra Madre, eh hihilahin natin. Parang kapag nagbenta ka ng, ano, ng bahay, tulad ngayon, yung, yung tatay ko nagbenta ng property. Sa property na yon, Ah, uh, may ano, may may dumi, may kalat. Kasama doon sa kontrata namin na dahil uh, may kalat, eh lilinisin namin yung property. What's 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 stopping Digong from doing that? Hindi natin alam kung ano yung usapan ni. Eh. Pero si China may understanding. Nagsalita na si GMA, nagsalita na si Estrada, patay na si Panot. Si PBBM, sabi niya, kung meron mang uh, usapan before, nire-resindan niya yan. Sino na lang hindi nagsasalita? Sino na lang hindi nagsasalita? Si C. Sino na lang hindi nagsasalita dyan, guys? Ah, paano mo na sa paano ko na sabi? Kasabihin ah, sigurado ng mga Duterte Balahura supporters, Hoy! Nagsalita na sila dyan! Ah, wala raw promise na naggaganap sa gitna ni Digong at saka ng China. Oo, oh, oh, sino nagsabi? Una, si Medjaldea. No promise whatsoever was made by FPRRD to remove Sierra Madre from Ayungin Shoal. Simbolo yan ng bayan natin in that area. He will never do it. Former ES Salvador Medjaldea said in a message to reporters. Digong is not Medjaldea. Ito nga mga past president si Joseph Estrada, Gloria Macapagal Arroyo, nagsalita eh. Si Digong di niya kaya. Ang weak naman ni Digong. Akala ko ba ang weak leader si PBBM? Eh si PBBM pa yung nagsasabi na ano, hindi namin nire-recognize yung sovereignty ng China dyan. So nung totoong weak? Si Digong. Si political genius, master strategist, art of war, mahal naming presidente, Rodrigo Roba Duterte. Siya yung weak pa ayon yung resulta ng school pinatayo dahil sa kanya. Noong tong uh, 2023, di ba, nagpunta siya ng China na walang ano, walang paalam kay BBBM. Noong nagpunta pala siya ng China, eh, binuksan sa China. Sa China, ha? Yung eskwelahan na ipinatayo under the name under the name of his mother. Ngayon, meron pa iba nagsalita. May iba pang nagsalita, mga kochero, tungkol dyan. Hindi lang huyan si, ano, hindi lang ho si Medjaldea. Siyempre, no other than Senator Robin Padilla. Nais ko lamang po ipaalam na kahit hindi po nagkaroon ng ang bansang China at Pangulong Duterte patungkol sa pagpapaalis ng BRP Sierra Madre dyan po sa Ayungin Sol, ito ay pinatunayang din ng, ng ating dating kalihim na si Salvador Medjaldea. Oh, hindi raw nagkaroon ng pag-uusap. Yun ang kwento. Kaso, again, mga kakotsero, the fact of the matter is, hindi pa rin nagsasalita si Digong. At nilaglag si Digong ng Chinese official. <laughs> Na sila ay merong mga gentleman's agreement. Kaya sabi niya, no, ni Erwin Tulpo, Maganda po siguro the former president will answer that kung meron bang kasunduan. Kasi I believe before previously sinabi na wala, dininay nila yon sa ayunging sol na yan. Well, you know. Dininay but not Digong. Digong did not deny. And you know, at this point, sa punto ngayon, I think even if he denies it, no one will believe tapos nagsalita ngayon tong ano, yung foreign ministry official ng China. Ano sinabi ng foreign ministry official nila? Tayo daw ay nanggugulo, ginugulo doon natin yung kwento tungkol sa South China Sea. Tayo pa nanggugulo, grabe. Ito yung nakakatawa sa statement na eh. Ang sabi nila, China never claimed that the whole of the South China Sea belongs to China. Sabi ng ano, West ng ano ng foreign ministry official ng China. Hindi naman namin sinasabi na amin yung buong South China Sea. Hindi namin sinasabi 'yan. Sabi pa niya, uh, the Philippines should stop misleading the international community using the South China Sea to instigate disputes and counting on external forces to undermine peace and stability in the South China Sea region. O tayo pa rin ang gugulo. Pero, kung babasahin niyo pa ito sa ilalim, ano nangyari? Hindi nila na kineclaim yung buong South China Sea na kanila. Pero sinasabi lang naman nila, may internal waters kami, meron kami yung territorial sea, may contiguous zone, based on Nanhai Zhu Dao. China has exclusive economic zone and continental shelf based on Nanhai Zhu Dao. And China has historic rights in the South China Sea. So, ibig sabihin, mga kutsero, ito sinasabi niya. Hindi namin sinasabing amin ang buong South China Sea, pero amin siya. <laughs> <laughs> Sabi, the above positions are consistent with relevant international law and practice. What law? Anong batas? What international law are you talking about? Si, alam niyo hanggang dito, hindi, siya, hindi nila masabi na unclose. Hindi nila masabi unclose. Lagi na lang na sinasabi, international law. O what international law? At least tayong Pilipinas, kaya nating sabihin, base sa UNCLOS, meron ka, amin yan. Base sa UNCLOS. Amin yan. Sila hindi. Hindi nila masasabi. Wala sila international law kasi nabasihan. Ano yung basihan nila? As early as in 1948, the Chinese government officially released the dotted line which has upheld Uh, by successive Chinese governments. Ang history lang pala nila. History. History lang pala. History lang pala nila ang basihan nila. History lang pala ang basihan nila. Walang, walang, there's no basis on any international law or treaty. Wala, walang basis. So in short, in short, nagbobolahan lang kayo. Nagbobolahan lang kayo. Binobola lang ng China ang buong mundo. At least tayo, meron tayo masasabi na unclosed. Amin niyang West Philippines si na yan kasi sabi sa unclosed. Sila, anong basis nila? Amin ang West Philippines si na yan kasi noong 1948, inangkina namin yan. Pardon my French, but what kind of bullshit is that Sumagot dito si presidente. Ano sinabi ni presidente dyan? Ito 'yung sinabi niya. Tiyak sa soberanya, sovereign rights. Ang pagtitiyak sa soberanya, sovereign rights at jurisdiction ng Pilipinas ang pangunahing pundasyon sa lahat ng pag-uusap. Kasama na dito ang energy exploration ito ang sagot ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa tanong ng media kung plano ba ng Pilipinas na buhay ng joint oil exploration sa Beijing matapos ang anunsyo ng China National Offshore Corporation Saan na may na-discover oil field ito ba yun? Eh, tama, tama. Ito nga yun. na may volume na isandaang milyong tonelada sa South China Sea. Well, once again, the the, the sovereign sovereignty. And the sovereign rights and the territorial jurisdiction uh, remains the uh, key uh, in all of these talks, and uh, uh, we cannot, uh, uh, we cannot, uh, uh, we cannot uh, uh, at any point, uh, somehow compromise the uh, territorial integrity of the Philippines. Sa ilalim ng Duterte administration, itinigil ng Pilipinas ang pakikipag-usap sa China ukol sa potensyal na energy cooperation dahil sa isyo sa paglabag sa konstitusyon at sovereignty issues. Samantala, iginingit ni Pangulong Marcos na hindi ginagamit ng Pilipinas ang isyo sa South China Sea Upang magudyok ng gulo. Steno. Ayon kay Pangulong Marcos, hindi ang Pilipinas ang nagsimula ng problema ito. We did not uh, begin all of these problems. Uh, this, all of these promotion uh, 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 have not been caused by the Philippines. So I don't know what they are referring to. Ang sagot na ito ni Pangulong Marcos ay may kaugnayan sa pahayag ni Chinese Foreign Ministry Spokesman Wang Wenbin na nananawagan itigil ng Pilipinas ang pag ng gulo sa South China Sea at ang pagkuha ng suporta sa ibang mga bansa na nasasapanganib umano ang kapayapaan sa rehiyon. Raven Campos, UNTV hmm. ang, basis lang, ang basis lang daw ng lahat ng usapan will be our territorial integrity, our sovereignty, and our sovereign rights. Walang ibang basis. Bakit? eh tayo yung nasa tama eh. <laughs> tayo yung nasa tama eh. I'll, I'll give you an example. Babalikan ko lang ulit lagi like, kung sinasabi itong uh, illustration na to. Lagi like, kung sinasabi itong illustration na to. Halimbawa, nagbenta kayo ng bahay. Halimbawa lang. So, paglipat nyo ng bahay doon. Paglipat nyo ng bahay. Nag-move in na kayo all of a sudden, sinabi nung ano, sinabi nung uh, seller na, uy, Coach Jarrett, wait lang ha. Uh, alam ko, nagpirmahan na tayo, pero akin pa rin yung garahe ha. Nagamintin ko yung garahe kasi wala akong garahe sa bahay namin. Gamitin ko yung garahe, akin yan ha. Amo gagamitin yung garahe akin yan. Amo harangan yung garahe akin yan. Papayag kaya? Bakit kayo hindi papayag? Eh, biniyara mo yung buong bahay eh. Hindi mo naman binili yung bahay ng pira-piraso. Binili mo yun, bahay at lupa. So malamang sa malamang, hindi kayo papayag. Ganun din tong sa West Philippines eh. Nagpirmahan eh, noong 1982 sa UNCLOS. Pumirma ang China sa UNCLOS. Ano yung UNCLOS? Yung UNCLOS, ang United Nations Convention on the Law of the Seas. Sa UNCLOS, ay okay, sa UNCLOS, mga kutsero, nakasaad doon kung ano ang mga iba't ibang bodies of water na pasok sa responsibilidad at uh, may sovereign na uh, may exercise of sovereignty ang isang bansa, ang isang coastal state. Aron na kasulat Of course, mayroon ka internal waters. Yung internal waters ay yung mga nasa loob ng iyong bansa. Number one. Tapos from uh, the baselines up to 12 nautical miles, yun ang territorial waters. After noon, may contiguous zone. After noon contiguous zone, uh, actually not even after noon contiguous zone eh. beginning from the uh, from sa dulo ng 12 nautical miles up until 200 nautical miles is the exclusive economic zone. Nakasulat dun sa UNCLOS nasa exclusive economic zone ang may sovereign right take note sovereign right sa isang uh, sa body of water na yon ay yung coastal state. That's the UNCLOS. Kaya nung naglabas ng, uh, ang, ng ruling ang permanent court of arbitration anong sinabi nila? Number one, Uh, low tide elevations do not create a territorial water. Bakit? Kasi low tide elevation lang siya. Ibig sabihin, lumalabas lang siya pag low tide. So, walang territorial waters dyan. It doesn't create its own territorial waters. Number one. Number two, anong sinabi nila tungkol sa historic right claim ng China? It's already been relinquished. Na-relinquish na yan. Na-relinquish na yan. Nung panahon na pumirma sila sa UNCLOS, na-relinquish na yan. Wala nang, wala nang right ang China dyan. <laughs> Kaya nga nanalo tayo eh, sa UNCLOS. So mga kutsero, mali yung posisyon ng China. Kaya nga yung sinasabi dito ni Wang Wenbin, saan yung sinabi ni Wang Wenbin? Yan, yan. Itong, itong, sinabi niya na to. Tingnan niyo, walang mention ng UNCLOS. Sinabi niya, uh, consistent with relevant international law and in practice. What international law? Wala. Hindi niya sinabi, di ba? Kasi wala silang basis. What practice of international law? Wala. Kasi wala silang basis. Wala silang basis. Ngayon, mga kakotsero, Etong tanong. Etong tanong. Kasi na-mention dito na merong ah, uh, tawag dito. Kanina na-mention. Ano yun? Ito pala, unahin ko muna dito. Sabi kasi ni Digong, ni si Digong, eto na, mag-iiyakan ang mga Duterte-Balahura supporters nito. Yan. Bakit tayo makikipagpatayan dyan sa tubig lang? <laughs> wow! Tubig lang! Tubig lang daw, sabi niya. In short, hanggang usap lang tayo. We cannot go beyond words. If we go to arms, wala tayo. Hanggang words lang tayo. Hindi ako nag-ano. I'm not trying to justify or defend China. Eh, really? Tagal mo nang ginawa yan eh. As a matter of fact, I'm, well, at least I do not like what they do. Ay, yun lang. You do not like what they do? Hindi ka lang happy? You do not like what they do? Naging presidente ka ng Pilipinas? You do not like what they do? Really? You do not like what they do? Eh bakit mo sinabi na gugustuhin mo rin na maging Coast Guard ng Pilipinas ang Coast Guard ng China? You do not like what they do. Siya nagsabi niyan. By the way, I also asked China if they can patrol the international waters without necessarily intruding into the territorial waters of countries. Tignan nyo yung kawalanghiyaan nitong mamang to. Tapos sasabihin nila, sasabihin nila, netong mga Duterte balahura supporters, Walang ano, walang agreement. Ano to? Hoy, sikreto anong that's not real. Duterte said in remarks at an oath-taking ceremony of, of Philippine military officers at the Presidential Palace. Ganun kakatanga. <laughs> you guys don't know what's going on. Ikaw alam mo? <laughs> alam mo ba lahat? <laughs> sabi ni Duterte, we would be glad if we have their presence there sa West Philippines si daw. Ayun. Hanep ka boy. Hanep ka boy. Hindi mo lang pala, hindi ka lang pala umagri na hindi mo i-rebuild -re ang, ang BRP Sierra Madre. Umagri ka pa na ang Coast Guard ng China ang magbabantay sa exclusive economic zone ng Pilipinas. What the heck? What the heck is going on in the mind of this Duterte? You call this guy a political genius? Master strategist? <laughs> this is stupid. This is stupid, really. This is really stupid. you asked another foreign, you asked a foreign state with their coast guard to help protect your own coast, your, your, your own waters, territorial waters, or even uh, exclusive economic zone. How stupid is that? Eh di isinuko mo na nga yung West Philippines eh. Isinuko mo na nga yung West Philippines Sea. Bakit? Eh ang ang anong, anong anong qualification mo dito without necessarily intruding into the territorial waters of countries? Ibig sabihin, anong sinabi ni Digong? Pwede ba kayo na lang magbantay na exclusive economic zone ng Pilipinas? What the heck? What the heck are you smoking, si Digong? noon pa pala to. Alam nyo kung kailan to? Alam nyo kung kailan to? 2017 pa. February 2, 2017. Bakit mo hihilingin na ang ibang bansa ang magbabantay ng iyong Exclusive Economic Zone. Tayo nga humihingi lang ng tulong eh. Di ba? May nakita na ba kayo? May nakita na ba kayo na tawag dito? Na hiwalay na nagpapatrol yung Amerika sa Exclusive Economic Zone natin? Di ba wala? Anong meron palagi? Joint patrols. Joint patrols. Ibig sabihin kasama ang ating Coast Guard Every now and then, kasama ang ating Navy. Bakit? Kasi it is our territorial waters. <laughs> Hindi mo pwedeng isuko ang pagbabantay niyan sa iba. Because kapag iba ang nagbantay niyan, mangyayari ang nangyari ang ginagawa ng China. Tingnan nyo, si Digong, hinayaan, magbantay ang, nang, nang uh, hinayaan niya na magbantay ang Chinese Coast Guard dyan sa West Philippine Sea. Anong nangyari ngayon? Napapaalis nyo ba? Hindi na. At kung dito, hindi pa rin kayo nahihimasmasan, ewan ko na lang sa inyo. Bakit? Anong sinabi ni Digong? Anong sinabi ni Digong? Tubig lang. Tubig lang naman yan. Tubig lang. Alam niyo yung balita recently? 100 million tons ng oil reserve ang nakita sa South China Sea. Ay, tubig lang na. Sa tubig din na naman ang langis. Tubig lang naman yan. Tubig lang naman yan. Well, in fairness, mga kutsero, malayo sa atin to. Hindi sa atin to. South China Sea, pero hindi sa part natin, sa northern part. Uh, new reserve was found in Kaiping South oil field 300 kilometers off the Guangdong province in the south of the country. So sa ano nila to? Sa, sa teritoryo nila. Sa exclusive economic zone nila. Bakit? 300 kilometers kapag kinonvert mo siya into nautical miles is 161.9. Nautical miles. So, pasok to sa exclusive economic zone nila. Kanila to. Hindi natin nakahabulin yan. Wala tayong habol dyan. Kasi kanila yan. Okay lang yun. Okay lang yun. Kanila yan eh. Pero, mga kutsero, eto na lang yung atin. Eto na lang yung atin. Nagpag-usignal na si, D si PBBM ng oil drilling sa Reed Bank. Ituloy daw yung na ano, yung uh, napornadang ano, research dyan sa Reed Bank. Pagpatuloy daw 2023 August 19. Ituloy daw yung napornadang research for um, uh, oil and uh, natural gases dyan sa Reed Bank. Malapit sa sa bato. Uh, malampaya, malapit sa lampaya. Ngayon, anong sinabi ng China? Asip, isa lang naman ang sinabi ng China. Simple-simple lang naman. Hindi kayo pwede ma-explore dyan kung hindi joint exploration. <laughs> ha? Joint exploration lang? <laughs> hindi pwedeng kami. Why? Why? Our position on joint development of oil and gas with the Philippines remains. Hindi kayo mag explore dyan, ang kayo lang. Kailangan joint exploration. Joint exploration with who? China. Bakit? Ba't namin kayo kailangan isama? China. Bakit namin kayo kailangan i-join dito? Bakit kailangan joint exploration? Eh nagsabi na yung ating ano, uh, yung ating partido na nating mag-explore dyan on our own. Hmm. Sinabi rin niya ng ating National Task Force on the West Philippine Sea. Na kaya natin mag-explore dyan on our own. Apparently, kaya pala natin mag-conduct ng ating sariling research for oil and natural gas. Pero ano sinasabi ng China? Ay, hindi, hindi, hindi. Joint development lang. Hati tayo dyan. Walang ano dyan. Walang makukuha dyan. Tubig lang yan. Wala. Tubig lang yan eh. Ba't ako may pagpatayan para sa tubig? Well, masasabi mo talaga yan. Eh, kulang na nga lang. Pamigay mo ang West Philippines sa China eh. Di ba? Sinabi ni Digong yan yun. oh, Kaya na rin magpatrol ng ano namin. Exclusive economic zone namin. China. Kaya na lang din. Kaya na lang China. Para happy lahat. Para happy lahat. Di ba? Happy kami. Happy kayo. Ganun lang kasimple yun. Ganun lang kasimple kay Digong. Di ba? Namantikaan ni China eh. Hindi lang naman tikaan eh, na ano eh, nalangisan. <laughs> litro, litro-litrong langis eh. <laughs> Baka sa kanya kasi galing yung pentanil. <laughs> kasi alam ko si China ang ano eh, largest producer ng pentanil. <laughs> I know. Anyway. So, paano na yan, guys? Buti na lang si PBBM no, kayang ano, kayang tayuan ng China no. Ngayon, lumalabas na ang katotohanan. Buo na ang kwento, nabubuo ng unti-unti. Nabubuo ng unti-unti. So, we had the president, si Xi Gong, We had the president who is under uh, na, na, na nagbabayad ng utang na loob sa China for whatever reason. At siguro, kasama dun sa bayaran ng utang na loob na yan, eh hindi niya papakailaman yung West Philippine Sea. Which happened. Nangyari talaga yan. Hindi niya pinakailaman yung West Philippine Sea for six years. And imagine na niya tayo dun. Anim na taon tayong bulag sa West Philippine Sea. Pinagtanggol ko pa si Digong dyan sa West Philippine Sea. Partida. Ayoko na sa China nun. Nagalit na ako sa China nun. Pero pinagtanggol ko pa si Digong dyan sa West Philippine Sea at the end of the day, budol. Mambubudol. Scammer pala. Matanda. <laughs> o sabihin na natin, hindi siya nabayaran, pero ang kapalit ng lahat ng ito, eh, papangaralan namin ang iyong ina dito sa China. I doubt. Yun lang talaga. Pangalan lang ng nanay niya sa isang skwelahan, sa building, sa isang school building sa China parang hindi lang yun yun. Feeling ko meron pa. Na syempre, hindi natin malalaman. Bakit? Eh, hindi naman natin nakikita yung sal-in -E niya. Hinaharang yung sal-in -E niya nung, ano eh, nung presidente siya eh. Siguro ngayon pwede na ipakita no? kasi hindi na siya presidente. Sana may mag-request ng sal -E ni Digong. So sana mayroong mag-request, no? Kung sino man dyan. Ang may capability na mag-request ng ano ng Sal ni Digong. Para malaman natin. Ano ba talaga? Ano ba talaga nangyari? Haharang na naman si Robin. <laughs> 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 Totoo. Anyway. Hi, nah God bless the Philippines. So mga kutsera, maraming maraming pong salamat sa inyo patuloy na pag-support sa ating channel. Huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe sa Kutsera YouTube channel and by follow tayo sa ating Facebook page para lagi updated sa mga ganap dito sa ating channel. And I'll see all of you sa ating next Coach Jared Live. All right, God bless you guys and see you next time. Bye! Huwag oh, ganun. Huwag natin gawing tanga mga Pilipino. Mas maganda kasi nasa lugar ka ng tama kaysa yung pinipilit mo yung pagkakamali. Are they willing to go that far? Hindi makakalimutan ng Pilipino yan hanggat di nasasagot niya. Sino ngayon ang kasabi ng totoo?